Sa nakaraan nating vlog ay nagmotor tayo mula Imugan hanggang Cayapan, Nueva Vizcaya kasama sina Unico, J4, Suki Moto at Jeric P. At kasunod nito ay nagmotor din tayo mula sa bayan ng Cayapa paakyat ng Mount Ugo hanggang sa tayo ay makalabas sa barangay Tinongdan ng Itogon, Benguet. Ngayon naman sa video na ito ay samahan niyo ako sa aking solo adventure mula barangay Tinongdan, Itogon, Benguet ay mumuturin natin hanggang sa tayo makalabas sa mismong bayan ng San Nicolas ng Pangasinan. Tara sa aking solo adventure sa gitna ng mga matatarik, malulubak, magubat na daan at kadiliman. Ingat ka, ingat. Oo ba? Chat ka na lang pag nasa bahay ka na. Thank you ha. Ingat Sir Eli, maraming salamat. Oo, thank you so much. Salamat par. Ingat. Ingat pa ulit. Mula dito sa Tinongdan, babiyahe tayo ng San Nicolas. Magpa-backdoor tayo mga kaibigan. At isi-send tayo ni Jeric P, Yun o. J4, Suki Moto, Unico. See you Ingat. next time. Alright, backdoor tayo ulit. Gabi. Ingat pa. Sige. Thank you. Mga kaibigan, pagka mag-backdoor kayo mula Baguio City hanggang San Nicolas, Pangasinan, kasi nga doon sa mga nakarating video, hindi natin naumpisan talaga mismo sa Baguio City. Sinadya ko yon dahil ang ating tutumbukin talaga ay ang Barangay Dalupirip. So sa ngayon, nag-start tayo dito sa Barangay Tinongdan at lulusot tayo ng San Nicolas. Samahan nyo ako sa video na ito. Hindi na natin i-edit ng maigi, no? Basta pagdudugtungin lang natin yung mga video na ating makukuha mula sa trail na ating dadaanan. So dito, simentado pa lang naman mula Tinongdan hanggang Dalupirip. Simentado talaga yan. Pero kita-kita tayo doon sa trail. Ayan, 8:21 mga kaibigan mula rito sa Tinongdan. Titingnan natin kung anong oras tayo makalabas. I-update ko kayo hanggang sa mismong San Nicolas, Pangasinan. So nasa barangay na tayo ng Dalupirip. Yan o, mababasa natin Barangay Dalupirip. Dito mag-start ang ating adventure. Pero wala pa tayo sa trail, sementado pa ito. Balik tayo doon sa trail. Dadaan din tayo sa mga ganitong trail. May mga semento, kaso wasak na, sa kalumaan na rin ito. Okay din naman yung ibang part. Tire pack na palusong. Pakita ko sa inyo mga kaibigan kung gaano kadilim itong ating dinadaanan pag wala tayong ilaw. Wow, grabe. Buti na lang may mga solar light din tayo nakikita. Yan natin dito. Dilim. Sobra. Mga kaibigan, bago nyo pala mapuntahan itong ating ruta, ay dapat tumbukin nyo muna yung Barangay Dalupirip. Galing kayo ng Baguio City, i-pin nyo lang Dalupirip, Itogon, Benguet, o kaya Tinongdan, Itogon, Benguet. Then pag na-reach nyo na yung mismong Barangay Dalupirip, magtanong lang kayo kung saan yung daan papuntang Sitio Lawigen, Dalupirip, Itogon. Pagka ituro na sa inyo, dire-diretso na lang yung daan. At yan yung ating tatahakin ngayong gabi hanggang sa tayo makalabas ng bayan ng San Nicolas, Pangasinan. Madadaanan tayo ng ganitong klase ng tulay. Malalim kasi yung ilog dyan, kaya ginawa nila lang improvise na tulay. Then mula rito
nag-start na yung makitid at medyo mahirap na daan. Ito na. Hanggang sa tayo makarating dito sa hanging bridge. One at a time. Ingay ng hanging bridge, pero matibay ito. Pwede ka makapagpatakbo ng medyo mabilis, hindi kagaya ng mga next na tatawiran natin, medyo mas mahirap pa. Dito medyo okay pa kasi marami pang kabahayan dito. Kahit pa paano may mga 100 meters yung distansya ng mga bahay. Minsan wala din talagang kabay-bahay. Pero doon sa unahan talagang walang kabahay-bahay, kaya hindi advisable na dumaan kayo dito ng gabi pag hindi nyo kabisado. Kaya ako kasi tinamad na akong umikot ng Baguio dahil nga galing tayo sa biyahe din. Kasama ko yung mga bigati nating kaibigan, sila J4, Jeric P, Sukimoto and Unico. Dito na ako dumaan, backdoor na. I think dito rin sila dadaan bukas kung matutuloy yung plano nila na mag backdoor din, no? Puntang San Nicolas. Itong dinadaanan natin sa ngayon ay Balidike. Itong kanang bahagi yan ay Agno River, at napaka laking ilog niyan. Kapag tagulan talagang tumataas yan dahil dyan dumadaan yung tubig galing sa Benga Dam at saka Ambuklaw Dam, at ikakatch naman ng San Roque Dam na napakalaki, pinakamalaking dam sa buong Pilipinas. At ito na nga, malawak naman yung daan pero napaka delikado, hirap tumemplang kasi napaka loose ng mga bato, hirap. At dito na mag-start yung ating longest trail na walang kabahay-bahay dito. Tapos kailangan mo dito ng buwelo talaga, hindi pwedeng mabitin ka. Yan o, hirap yan. Ayan na, itong taas na. Tapos buti na lang maliwanag itong ating ilaw, kayang-kaya niyang liwanagan yung nasa malayong parte para makapag-decide tayo kung saan path tayo dadaan. Buti na lang medyo stable yung mga path na dinadaanan natin. Primera yan talaga niya, saka lang slowly but surely. Yun daw, nakikita nyo ba yung dadaanan natin? Grabe. Uy, kasi na lang merong mga path na pwede nating sundan, mga dinadaanan ng lokal dito o ng mga taga rito, no? Mayroon din pala mga nakapagtatanong, no, kung paano na lang pag naubusan tayo ng gasolina. Sa ating mga trail, mga kaibigan, katulad dito, nag-empty na yung gasolina ko. Paano na lang kaya? Nakikita nyo ba? Tinuturo ko ng aking kamay. Yan nasa empty na. So far, ngayon na nagbablog na tayo, hindi ko pa naman nasubukan na maubusan ng gas sa mga nagdaan natin mga vlogs, no? Tansado ko naman yan. So yung empty na yan, dahil matipid naman itong motor, makakalabas naman tayo ng San Nicolas. Kaso masyado lang siyang naka decline yung motor kasi sobrang taas ng kalsada, kaya nag-empty yan. Pero
sa totoo lang, meron pa tayong almost 1/4 na gasolina. Kaya naman na yan lumabas ng San Nicolas kahit na sa mga pagkakataong ito nandito pa lang tayo sa kabundukan ng Togon Pinket. So ang sagot doon, paano na lang di lumabas. So far di naman natin naranasan. Yun yun, pakita ko sa inyo yung pinanggalingan natin, yung may ilaw-ilaw doon. Ito Dalupirip yan. Yun, taas na natin eh. Let's go. Boundary na naman, ay boundary tawag dito, junction kasi ito. Nakita nyo dito junction yan. Meron na kang karatulo dito eh. Ay hindi, para sa mga aakyat ng Mount Pigingan may registration area dito lang. Hindi naman tayo aakyat ng Mount Pigingan. Ito junction kasi ito. Ano nyo yan, yan pag inakyat mo yan diretso yan labas ng Sitio Dumulpos Tinongdan, Itogon Benguet, o kaya sa Ansipsip, Ansipsip, tama, Ansipsip Kayapan, Nueva Vizcaya. Tapos ito naman, dito tayo didiretso tayo ng San Nicolas, madadaanan natin yung Barangay Fianza. Tapos dito papunta yan ng dyan sa Mount Pigingan, pero hindi naman yan actually kalsado talaga. So bababa na tayo. Siya nga pala, check natin yung ating elevation sa area na ito. As of 9:17, nakaisang oras na tayo sa trail. Nandito na tayo sa kalagitnaan. So elevation natin, wala. Ayun, elevation natin, kikita ba ninyo sa camera? 760 meters above sea level. Ganun siya kataas dito. So far hindi pa naman malamig. Ngayon naman pababa na lang tayo ng pababa, wala na tayo halos aakyatin. At ang challenge naman ngayon yung mga single tire path na dadaanan natin. Tsaka pala dito sa dinadaanan natin sa kanang bahagi dito na area ay ang Mount Pigingan. Tapos dito naman sa kaliwang bahagi paakyat hanggang dun sa Mount Ugo. Yan yung mga kilalang matataas na bundok dito na kilala sa mga hikers, Ito, ang challenge dito is yung downhill, mga kaibigan. Ang hirap, mahirap in the sense na loose yung gravel. Delikado pagka sumemprang tayo, Sa lahat ng downhill na nadadaanan natin, ito ang pinaka nakakatakot talaga sa akin. Kasi ito talaga yung pinaka matarik na halos walang makapitan yung gulong mo. Pero dahil magaan lang naman ang motor natin, makakayanan naman nating bumaba. Ayan, baba lang tayo. At walang kabahay-bahay talaga dito. Siguro mga nasa 3 kilometers na mula sa pag-akyat hanggang sa itong pababa. Wala tayong makitang bahay dyan. And nagtanong din, paano na lang kaya kapag na-flatan ka sa ginagawa mo ganyan, back road. Pag na-flatan, nira-running flat ko yung motor, mga kaibigan, para na makalabas ka sa trail. At meron din namang kahit pa paano mga bahay ng mga lokal na pwede nating hingan ng tulong para magpa-vulcanize. I mean, may mga vulcanizing din dito na bahay, doon sa unahan pa, pero yung mga sitio kasi mga tao din naman dito ay may mga motor. So automatic yan, pag may mga motor, pag napaflatan sila, meron din pa kahit pa paano magbo-vulcanize. Yun, tingnan nyo, ano na pala ito, na dozer na itong daan na ito, nag-grade ng bulldozer, tama ba? Kaya fresh pa, kaya sobrang
loose ng mga bato. Pero tulad ng sinasabi natin, slowly but surely lang. Sa mga backdoor route na ginagawa natin, back road route, lagi tayo nakakita ng mga ganito coral. Pag binubuksan natin yan, sasara lang din natin kasi yan ho ay ginagawa nila para maikulong yung mga baka at side na nandito yung baka sa side na to or sa kabila para hindi tatawid, no? Kaya pag dumaan tayo sa ganyan, sinasara din natin. Pinapakiusap din yan ng mga lokal. Lalagay pa sila ng post dyan sa gate at susulat nila na pakiusap, pakisara ang gate na yan para hindi makaperisyo yung kanilang mga alagang baka. At ito na nga mga kaibigan, nasa Sitio Lawigan na tayo. Ito yung tutukoy kanina na ito yung itatanong ninyo na lugar, Sitio Lawigan. Kasi ito, Lawigan Elementary School. Yan yung itatanong ninyo kung saan yung daan papunta dyan. Yun nga, ito yung dinadaan natin kasi mas alam ng mga taga Dalutirit pag yun ang binanggit mo, bibigyan kanila ng tamang direksyon. Sitio Lawigan. So tayo diretso pa at ito na nga, umpisa na ng makitid ulit na daan hanggang sa Nicolas na ito na ganito yung madadaan natin na walang kabahay-bahay halos, tapos makitid. Araw kayo dumaan dito, safe na safe. May nakapag-comment din pala, no? Paano, no, kapag may mga masasamang loob tao. For your information mga kaibigan, mababait po ang mga tao dito, kaya malayo tayo sa kung ano yung iniisip ninyo. Uy, hello doggy, masalubong tayong doggy. Sabi niya may tao, kasama niya yung amo niya. Minsan yung mga tao pa rito, yung mga lokal dito, ang takot pa sa mga turistang dumadaan. Kaya wala ka dapat tatakot pag dumang ka sa mga ganito. Someday magkaroon dito ng kalsada. Ito na naman, oh. Yung kanang bahagi natin ay tubig ho yan, kasi parang irrigation din ito ng mga palayan dyan sa bandang kaliwa natin. Malawak ang mga palayan dyan sa baba, may mga hagdan-hagdang palayan dyan. Yan. Ang nakakatakot lang dito mga kaibigan, alam nyo kung ano, pagka ganitong gabi na tumadang ka tapos biglang may tatawid dyan na ano, yung sawa, nakakatakot yun. Ang ano eh, ang kitid ng daan. Buti na lang talaga malakas itong ilaw natin ngayon. Kasi kung wala yan, ganito lang yung ilaw natin, oh. Nahihirapan tayo. Pagamat kaya pa rin naman. Yan. Palayan niyang nasa kaliwa. Maisan siya ngayon, ha. Pero doon sa pinakababa palayan. Grabe. Kitid ng semento dito. Oh. Okay. Yun. Yan, may mga bahay dito. Ewan ko anong sitio ito. Pero ito, Barangay Lawigan ito, ha. Yung kanina, Sitio Lawigan, Itogon Benguet. Yun yung last na sitio ng Itogon Benguet, ay ng Barangay Dalutirit. Ngayon naman, nasa vicinity tayo ng Barangay Lawigan. Take note, Lawigan, Kayapan, Nueva Vizcaya. Meron ding mga
comment, bakit napaka ano naman tawag nito, misleading, bakit napunta ka bigla ng Kayapan, Nueva Vizcaya? Itogon Benguet to sa Nicolas lang naman. I mean Itogon Benguet to sa Nicolas Pangasinan yung back road mo, bakit mayroong Kayapa, Nueva Vizcaya? For your information mga kaibigan, ay matatawid po natin actually yung sentro ng barangay Lawigan, Kayapa, Nueva Vizcaya. So hindi po tayo nagmi-mislead dito, no? Padadaanan kasi natin, mahagip po natin yung barangay Lawigan na sakop ng bayan ng Kayapa sa probinsya ng Nueva Vizcaya. At ito po yun, mamaya tuturo ko sa inyo yung kanilang barangay hall. Ayan na mga kaibigan, no? Ito na yung barangay hall ng Kayapa, Lawigan. Ito mismo. Yan. Nakikita nyo yun, no? Barangay hall, barangay Lawigan, Kayapa, Nueva Vizcaya. Ewan ko lang kung mababasa. Yan. Walang naka-duting barangay official. Tapos may mga kabahayan dito. Ito mismo yung sentro ng Lawigan, Kayapa. Sarado natin ulit. Mga baka dito. Daming kain ng baka. Galing ng ginawa nila. Automatic na magsasaka kasi meron silang pabigat na kadena. Uy, yan, kadena ho yan, pabigat nila. Sarap na. Tulog na yung mga tao dito. Sitio Lomboy, Lawigan, Kayapa. Hello doggy. No? Ito lang yung pinakamaraming bayan na nadaanan natin. Oh, doggy. Pero tahimik, parang walang mga nakatira. Wala halos kailaw-ilaw yung mga bahay. May kuryente sila dito, ah. Nadaan tayo dito ng maliit na ilog. Napakalinaw ng tubig dito. Ay. Ayan, oh. Linaw ng tubig pero dadaanan din natin yung Lawigan Elementary School ng barangay Lawigan, Kayapa, Nueva Vizcaya. Yan, o. Yan yung patunay ko sa inyo na Lawigan Elementary School. Nababasa nyo ba? Kahit madilim. Ayan siya. Ayan yung school dito. Sakop yan ng Kayapa, Nueva Vizcaya. Kasi matatouch talaga natin, makadadaanan talaga natin itong barangay na to bago tayo makarating ng barangay Fianza ng San Nicolas, Pangasinan.
Alright, as of 9:30 PM, nadaan na naman tayo dito sa matinding daanan na ito. At ngayon ay gabi tayong dumaan. Actually, mas maganda magpatakbo ng ganito at malakas yung ilaw mo. Kita mo yung kasalubong mo, no? Kung nakailaw din siya. Pag araw kasi magkakabulagaan din kayo eh. Hindi ka makakapurma minsan eh, sa bilis ng takbo. Yan na, ito yung laging napapanood sa Facebook natin, sa reels natin na taas ng views natin dito. Unang hanging bridge. Alright. Tapos yung makitid na daanan. Tire fast lang. Meron palang nakapag-comment sa atin, nasiraan daw sila dito sa area na to. Tapos natulog na lang daw sila dito sa gilid. Nakahirap nun. Mahirap talaga pag nasiraan ka dito. Malayo ka sa kabihasnan. Ang layo mo sa bahay. Mga kabahayan, I should say. Uy, mataas ang tubig ngayon ha. Ito yung daanan natin na tire fast lang, na bawal magkamali. Buti at may kawayan sa gilid kasi bangin ho yan. Bangin ho yung nasa kaliwa natin. Itong sa kanan naman eh medyo malalim-lalim din na tubig yan. Kaya slowly but surely lang ang daan natin dito. Uy, nakakatakot lang, no? Yung kinakatakot ko talaga yung may biglang tatawid ba na sawa dahil nagpalamig dyan sa tubig. Nilulumot din yung mga daan na yun, lalo pag tag-ulan. Buti ngayon eh, kahit paano hindi ka anong malumot. Oy, mamadali tayo. Nakaramdam ako ng takot eh. I don't know why. Bigla namang nagtaasan itong aking balahibo. Bakit kaya? Takot ako. Okay. Sheesh. Tubig ulit. Taas pa. Yeah. Natin. Ito nakakatakot tong area na to kasi dito yung may nag-comment na parang may white lady daw. Hindi ako mananiwala dun eh. Yeah. Sheesh. Uy, bakit eh? Bakit kaya? Taas ang mga balahibo ko. Nakakatawa bigla. Bakit kaya? Bakit ako sa inyo? Hindi halata. Balahibo natin, pero okay na, nakakita tayo ng liwanag na eh. Sitio Bangar naman ito. Tatawid tayo ngayon ng hanging bridge. Ayan, meron na ditong school, Bangar Elementary School, na vicinity siya ng Lawigan, kaya Nueva Vizcaya. Tapos may church dyan, no? Ang kabataan namin, lagi kami dito dyan, naman dyan. Yan yung tawag dito, Bangar Fundamental Baptist Church. School, basketball court, church. Tapos meron silang ano dito, pakiusap, bawal paglaruan ng hanging bridge, ingatan ng hanging bridge, bawal ang angkas sa motor, isang motor sa bawat pagtawid. Yan yung kanilang paalala para mas maiingatan itong bridge na ito kasi since 1995 pa ito. So kung 2025 ngayon, ginawa siya ng 1995, 30 years old na ito.
pa napapalitan ng mga kable. Yung kanyang bakal na flooring. So para makita ninyo kung gaano siya kakitid, ito siya. Yan, walang isang dangkal yung space dyan. Dito naman dikit na dikit, oh. Kita nyo, ganyan siya ka skip. Minsan sumasayad tayo dito pag nadaan tayo na may daladalang saddle bag, pero ngayon wala tayong kadaladala, kaya nakakapagpatakbo tayo ng ayos. Hirap dito din pag sumabit bigla yung side mirror mo, basag. Nabasagan na rin ako dito ng side mirror Pag sumayaw na, hinto ka lang ng saglit para hinto yung sayaw. Tapos isang paa lang, kung tutukod ka man, isang paa lang ang gagamitin, kasi pag dalawa sasayad na yan. Sige, tsaga lang. Galing din nung nagpatayo ng bridge na ito, nagagamit for how many years na, 30 years still nagagamit. Andyan yung ano, nakasulat dyan, constructed since 1995. Let's go. What yeah. Ayos din yung mga hanging bridge dito. Kahit pa paano, ilagay nila ng solar. Sa kabila may solar. Ito hanging bridge, pero hindi ito sumasayaw gaano. Opya, aray ko. Solid, pero pag sumagi ka dyan, ayan o, may solar sila dito. Kaliwa tayo. Skip. Yo. Yeah. Ganda talaga pag maliwanag ang ilaw, kitang kita mo. Alright, waiting shed. Yung waiting shed na yan, pinatayo rin niya ng Cayapa, Nueva Vizcaya. Ibig sabihin, itong vicinity na ito, Nueva Vizcaya. So, bababa na tayo. At medyo delikado rito sa lugar na to, kasi yung kaliwa, bangin talaga yan, literal. Tapos ilog sa baba. And makitid din naman itong daan, pero manageable naman, hindi naman siya madulas. Kasi yung hanging bridge ay nandyan sa ibaba. Nadaanan natin doon sa baba, ay malayo pa tayo, pero gradually pababa naman tayo ng pababa hanggang sa marating natin yung waiting shed sa baba. Ayan. Ang mga engine brake lang at preno, harap likod. Yun, nakikita na natin yung waiting shed sa baba. Yan. Sabi yan, ingat lang dito. Ito na yung hanging bridge. Sikip ito, pero at least hindi ganong sumasayaw. Hindi kagaya nung unang dinaanan natin, lakas makasayaw nun. Ito naman, basta diretso ka lang, hindi mo naman yan mapapasaway sayaw gaano. Kaso
pag sumayaw na hinto mo lang sa kabanan ulit. Yan, kaya naman. Alright. Ayan, palabas din tayo. So, doon tayo galing sa taas. Hindi nga lang kita, dilim na eh. Okay mga kaibigan, ito na yung vicinity na ng San Nicolas, Pangasinan. So specifically sitio Andalasi, Barangay Pianza, San Nicolas, Pangasinan. Okay na, San Nicolas na tayo. Okay, balat pa tayo. Medyo malalayo pa konti. At i-update ko kayo hanggang anong oras pa tayo makalabas sa trail na ito mula doon sa Tinongdan, kasi doon tayo nag-start kanina, no? 8:12 nung nag-start yung ating biyahe. So tingnan natin mamaya kung anong oras na tayo makalabas ng San Nicolas, Pangasinan town proper. Medyo pampang itong dinadaan natin, no? Kabila eh mismo ilog na yan dyan, kaya dinig natin yung ragasan ng Ambaywan River. Buti na lang meron niyang ano, may kahit pa paano merong suporta na kawayan, kaya kapag na outbalance ka kahit pa paano eh masipa mo yan at di ka mahulog ng lubusan. Ito, ganda ng ilog na ito mga kaibigan, napakalinaw niyan, sarap liguan. Yan o, bluish. Yan o, lalim pati, ganda. Siguro may time na pag nag-adventure tayo ulit dito eh, dadaan tayo dyan, magliligo tayo. Kahoy dito sa kaya nagagamitin niya. Kapag ka greenish yung mga palay dito mga kaibigan, ang gandang pagmasdan. Ito mismo itong dadaanan natin sa bandang kanan kasi natin palayan yan, kaso ngayon naani naman na kaya makante. Pero kapag ka panahon ng palay, gandang pagmasdan yan. So merong kaunting part ng simento na daanan talaga ng motor lang, single na motor. Grabe, sumikip na pala lalo itong daan na ito. Karoon ng landslide. Pagka dumaan ka dito ng araw, malulula ka sa ano eh. Makikita mo doon sa bandang kaliwa. Makikita mo yung bangin. Lalo dito sa area na to. Grabe yan dyan. Ilog kasi yung sa baba niya. ka din, kapulagaan kayo. Pag gabi at least may ilaw, kita nyo. Engine brake talaga, no? Yun ang kagandahan ng semi-automatic kaya yung manual, kasi makaka-engine brake ka talaga. Pero pagka yung mga fully automatic, talagang hirap eh.
Bali at may mga ABS naman. Ang ibang mga adventure scooter. Alright. Lawak na naman. Malapit na tayo sa malalawak na daan. At nandito na nga tayo sa pinaka sentro ng barangay Tianza. Ito yung barangay hall nila. Ayan, barangay hall ng Tianza sa Nicolas, Pangasinan. Health center nila. Tapos yung school, ito yung school nila, Pastoral Elementary School. Kasi sitio Pastoral ito eh. Ayan, Pastoral Elementary School. Ay, lapit na tayo makalabas. At eto na, malawak na kalsada na mga kaibigan. Yung dire-diretso na ito na ganito kalawak ang ating dadaanan hanggang sa makarating na tayo sa bayan. So ang lalabasan natin ay ang tulay sa Ambaywan River o yung tinatawag na Ambaywan Bridge. Yun yung lalabasan ng kalsada na ito. Dire-diretso na lang ito. Bali nasa bandang kaliwang bahagi ng Ambaywan River. Parang sarap pagpatakbo, no? Natin yung kanyang kapipilis na takbo. Tagal nating babanat-banat dyan sa trail. Ito akyatin ito eh, sobra sagot. Palingon saan ko palit ito. Tulay na ito. Ang takot pero dito lalalim yung mga rat, mga pinaanan ng tubig. Dito tayo sa bayan ng Salikulan. Nakailang oras kaya tayo? Ilog diet mismo mga kaibigan. Kita niyo yung tubig. Tapos grabe, hindi pala nang nangyari dito. Binaha nung nagsagan ng mga bagyo-bagyo. Tingnan nyo, hindi na may madaanan sa gilid. Motor lang din. So biglang humiwalay kasi tayo, no? Hindi tayo dumaan dun sa malawak. Nandyan yan sa taas ng kabundukan. Hindi tayo dumaan kasi mas common na dinadaanan ito sa baba. Mga nakaraan daan natin dito malawak kasi lawak nito. Kaya tingnan nyo yung tricycle, iniwan naman dyan para hindi na dumiretso doon. Malawak na ulit dito kasi parang dike lang kasi ito, hindi ito yung kalsada. Nasa itaas yung kalsada.
Ito na yung sinasabi ko sa inyo mga kaibigan na lalabasan ninyo. Ambay 1 Bridge. Let's go. Walang pangalan niya. Pero Ambay 1 Bridge ito. Dito sa mismong San Nicolas, Pangasinan. Palabas na tayo. One way kasi, kaya dito tayo. Yan o, I love Poblacion West, San Nicolas, Pangasinan. Andito na tayo sa San Nicolas mga kaibigan. Mismong town hall ito ng San Nicolas. As of 10:49, so umalis tayo ng 8:12. Ang oras natin ay 10:49. So almost 2.5 hours na binanata natin yung trail. Kasama na hinto, kasama na yung pag-vlog natin. So salamat sa pagsama sa akin sa video na ito. See you on my next video. Bye bye.